Ngayon, ikikwento ko sa inyo kung saan ko nakuha ang mga peklat ko sa katawan. Bago ko simulan ng kwento, para sa ating mga batang manonood, huwag na huwag niyong gagayahin na makikikwento ko dito, okay? Kasi pawang mga eksperto lang ang mga nakakagawa neto. Okay. Siguro naman lahat tayo dito ay meron ng peklat sa katawan, di ba? Mapamalaki man yan o maliit lang. At kung isa ka sa wala pang peklat sa katawan, ay magagawa naman natin ang paraan yan. De, joke lang. Kung wala ka pang peklat sa katawan, siguro hindi ka pa nasusugatan sa buong buhay mo. At kung nasugatan ka man, siguro ay yung simpleng gasgas lang. Depende na lang kung lagi mong kinukot-kot yan. Pihado magiging peklat talaga yan. Kasi para magkapeklat ay dapat nagtamu ka dati ng sugat at sa paglala ng sugat na natamu mo ay magiging mas makapal at kapansin-pansin na magiging peklat mo. Kaya ngayon mga repa, ay kikwento ko sa inyong istorya kung paano ko nakuha ito mga battle scar ko sa katawan. Pero trigger warning lang kasi yung ibang peklat ko dito ay galing sa malalang sugat na natamu ko dati at iisa-isahin natin tong mga to. Una sa sakto lang yung sakit hanggang sa pinakamasakit talaga. Una ay itong mga peklat ko sa tuhod. Nakuha ko itong mga to nung bata pa ako dahil ilang beses na ako nung nadapa. Sure ako madami din kayong ganito pag isa rin kayong malikot na bata katulad ko dati. Kasi para sa akin ay hindi ganun kasakit pag nakakasugat ako sa tuwing nadadapa ako. Mas masakit pa nga yung kahihiyan pag yung madaming tao yung nakakita sa pagkadapa ako. Pero halos lahat naman ng peklat ko dito sa tuhod ay galing lahat sa sugat ko dati nung nadapa ako. Pangalawa ay dito naman tayo sa mga peklat ko sa paa. Yung isa dito ay nung kumaskas yung pa ako sa matalas na bato nung naliligo kami ng mga pinsan ko sa dagat. Ako'y mapayapa nagpo-floating lang noong mga oras na yon. Sabay maya-maya ay hindi ko napansin ay nandoon na pala ako sa may parte na maraming bato. Kaya nung pagkampay ko ay humampas dun sa matalas na parte ng bato yung pa ako. Talaga naman sobrang hapdi ng pa ako noong mga oras na yon. Dahil siguro sa alat ng dagat kaya humapdi ng ganon. Kaya naman talagang dalas-dali ako sa paglangoy papuntang Pangpang kasi sobrang sakit talaga. Ang sunod ko naman na peklat dito sa akin paa ay banda dito sa akin talampakan. Yung isa dito ay nung may natapakan ako na putol na halaman dati. Hindi ko lang alam kung anong klaseng halaman yon pero ang talas ng pagkakaputol mga friend. Kaya nung aksidente ko natapakan ay talaga naman tago sa Durolite kong tsinelas hanggang sa paanan ko. Ang gulat ko nga nun tapos nung pagtingin ko sa may paanan ko ay puro dugo na yung tsinelas ko. Nani da what? May galit yata yung nagtabas ang puno ng gumamela na yon. Ang talas kasi dahil ko pa nakatapak ng patibong. Tapos meron pa akong isa pang peklat dito sa may paanan ko. Eto ay nung tumalon ako sa may puno, tapos doon ako napalanding sa may bubog. Ang takot ko nga nung mga oras na yon kasi nung pagtingin ko ay ang laki ng sugat. Talaga naman dalas-dali ako pagtakbo pa uwi, sabay kinato ko pa yung tita ko nun sa banyo kasi naliligo siya nun. At nung nakita niya na sobrang daming dugo na labas sa paa ko, ay hindi siya magkaintindihan sa nervyos. Para sa akin yung mga ganong sugat ay kailangan na atantahiin. Pero nadala naman namin sa dinikdik na malunggay, sabay balot ng lampin. Sunod ay dito naman tayo sa mga peklat ko sa kamay. Yung isa dito ay nakuha ko nung pinaglalaroan ko yung kutsilyo namin dati. Nagmamala Chef Boy Logro ako ng mga oras na yon sa paghihiwa ng kay Mito. Tapos habang nakapokus ako maghiwa nun, ay bigla akong tinawag ng lola ko. Sabay nung nalingat ako, ay tuloy pa rin ako sa paghiwa habang hindi ako nakatingin. Hanggang sa... Grabe, nalingat lang ako ng saglit tapos nataga ko na agad yung hinlalaki ko. Eto naman sunod na peklat ko sa kamay, ang malaki. Kasi gulo ang nakataga dito. Sobrang bubwit ko pa nun kaya hindi ko masyado maalala yung mga nangyari. Ang tanda ko nun ay pinaglalaro ko yung gulok sa amin. Sabay bigla ako nataga yung daliri ko. Sabay sa sobrang takot ko nung nakita ko yung dugo ko ay bigla ako nagtatakbo pa ikot-ikot sa bahay namin. Talaga namang hindi magkaintindihan yung lola ko noon kasi sigaw ako ng sigaw. Habang yung lolo ko naman ay hinahabol ako pa ikot-ikot sa bahay. Sunod naman ay dito tayo sa mga peklat ko sa ulo. Madami-dami din akong tama dito. Buti lang hindi ako nagkaroon ng amnesia. At ang pinakamasakit sa lahat ay ito. Daycare pa ako neto pero tanda-tanda ako pa din yung mga nangyari. Recess namin nun tapos naglalaro kami sa playground. Ang nilalaro ko pa nga nun ay yung eroplanong papel. At nung pinalipad ko to ay dun lumanding sa ilalim na nagduduyan ko na kaklase. Alam nyo ba yung duyan na bakal sa playground? Ganun yung dinuduyan na kaklase ko nun. Sabay nakatayo pa siya kaya sobrang lakas ng duyan niya na mga oras na yon. Di ko lang alam kung ano pumasok sa isip ko para gumapang sa ilalim nun para lang kunin yung papel na eroplano. Feel ko nun habang naagapan para akong sundalo na masabak sa gera. At nung nakuha ko ng eroplanong papel, ay bigla naman akong umupo at boom! Tapos nung paggising ko, ay nasa ospital na ako tapos tinatahi na yung aking noo. Pero meron pa akong isa pang peklat dito sa aking noo at ito'y nakuha ko nung naglalaro kami ng tapon lata ng mga kaibigan ko. Tapos ang gamit namin na lata ay yung lata ng nido. Eh sobrang laki nun kaya hirap na hirap namin ihagis yon. Kaya nung ihagis na nung kaibigan ko ay nadula sa kanyang kamay sabay dumiretso sa akin yung lata. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Nadugo ba? At para naman sa huli kong peklat dito sa aking ulo, ay banda dito sa may bunbunan ko. Sa totoo lang, hindi ko na alam kung nasa na yun, kasi natabunan na ng buhok ko. Pero tandang-tanda ko pa yung madugong pangyayari dati, nung nakuha ko yun. Bakasyon ko nun dati, tapos tanghalin tapat nun. At grabe yung init ng mga oras na yon. Kaya naisipan ko nun na maligo para maging presko naman yung pakiramdam ko kahit papano. Sabay habang naliligo ako, ay bigla akong may naisip na talaga namang pagsisisihan ko. Ang ginawa ko kasi nun ay iniloblob ko yung ulo ko sa may timba para malamigan. Tapos makalipas ng ilang segundo, nung naubusan na ako ng hininga, ay dalas-dali kong inahon yung ulo ko sa may timba. At pagkatapos nun, ay biglang tumama yung ulo ko dun sa bakal na gripo namin. Talaga naman lula ako ng ilang segundo nun sa sobrang lakas. At nung pagkapa ko sa ulo ko, ay hanep sobrang daming dugo nung pagtingin ko sa kamay. Tawag ko kagad yung tita ko nun kasi hindi talaga natigil sa pagdugo. At buti na lang talaga at tumigil nung ginawa ulit ng tita ko yung dinikdik na malunggay at binalot sa lampin, combo. Talaga naman kamukha ko nun si Mang Kepweng ng mga oras na yon. So yun muna mga repa, kayo, anong kwento ng peklat nyo sa katawan at paano nyo yan nakuha? Abay share nyo naman yan dyan sa baba. At dapat lagi kayo nag-iingat para hindi na yan madagdagan. At para naman sa mga gusto mag-send ng fan art ay pwede nyo yung i-post sa Instagram. Sabay lagyan nyo lang ng hashtag REEOkun para pag sinerge ko ay mabilis ko makikita. Pero kung ayaw nyo sa Instagram ay pwede naman sa Facebook. Basta itatag nyo lang tong aking Facebook account. Maraming salamat sa mga nagbigay ng fan art at saka sa mga magbibigay pa lang. So yun lang, at huwag nyo na rin kakalimutan na mag-like and subscribe at pindutin nyo na rin yung bell notification na yan para updated kayo sa ating mga padating pang animation. So yun mga erp, kita-kits sa ating next video. Peace!